initiative. So ang ginawa doon ay pinapirma yung mga mamamayan uh, na payag sila na magkaroon ng charter change, mapapalitan o i-revise -re yung constitution natin. At binansagan ito ng mga senador na binayaran. Uh, may bribery daw na nangyayari. Eh, binayaran nyo para pumirma para magkaroon ng chacha. Kung yung People's Initiative dun sa chacha ay hindi naman binayaran, kundi legit, legitimate, e eh, karapat dapat yun at Pero ang issue nila doon ay binayaran. At dito sa magiging sermon natin kay Apostle Paul, sa sulat niya sa Thessalonica, ito rin yung gusto ni Apostle Paul sa passage natin. People's Initiative. Hindi napilitan, hindi puwersahan, hindi binayaran, kung hindi inisyatibo ng bawat miyembro ng iglesia. Ano nga ba yung gusto ni Apostle Paul na maging initiative ng bawat Christian, ng bawat miyembro ng Thessalonian Church. At 'yun yung babasahin natin, natutunghaya natin ngayon sa passage natin. Tumayo po tayong lahat at basahin natin First Thessalonians chapter 5 ang passage natin ay verse 14, pero hayaan nyo magsimula tayo sa verse 12 para makita natin yung context before our main verse. First Thessalonians chapter 5 verse 12. Pero ang main verse natin ay 14. So 12 to 14. This is the word of the Lord. Verse 12, we ask you brothers to respect those who labor among you and are over you In the Lord and admonish you thirteen, and to esteem them very highly in love because of their work. Be at peace among yourselves. 14 yung text natin. And we urge you, brothers, admonish the idle, encourage the faint hearted, help the weak. Be patient with them all. Ito ay salita ng Diyos. Makaupo na po tayo. Nasa part tayo ng sulat ni Apostle Paul sa mga taga Cesalonica sa isang final at short series ng instructions. Dito natin makikita yung mga pithy verses. Sobrang ikli. Rejoice always, give thanks. Napaka-ikli. Dahil ito na yung final words ni si Apostle Paul para sa mga taga Thessalonica at tayo sa section na yun. Huling paalala ni niya sa mga taga Thessalonica at sa verse 14, ang sinabi doon ni Apostle Paul, we urge you brothers. Yung brothers ay brethren, brothers and sisters. Meron itong sense ng plurality. Yung sinabing you ay plural. Kayo. In-urge namin kayo. Para saan? Na i-deal yung iba't ibang spiritual condition na nasa community of faith. Kayo, mga members ng Thessalonian Church, inuudyo ka namin kayo na pagministeryohan ninyo, i-deal ninyo yung bawat spiritual conditions dito sa community of faith. Sino yung dapat mag-deal dun sa mga issue at kalakayan at estado ng bawat isa? Ang sinabi, you all, bawat isa, kabuuan ng Thessalonian Church. May mga nagsasabi na it, it, pertains daw to church authorities. etong verse 14. Kasi kaya ako sinama yung verse 12 at 13. Dahil doon, ang, ang sinasabi ni Paul ay para sa members sa relationship nila sa mga pastors. Mga members, ganito dapat kayo makitungo sa pastors. 12 at 13. Ngayon, sinasabi nung iba, itong verse 14, para naman sa pastors at kung paano sila mag deal sa mga members. Although, tama naman na kailangan verse 14 ang standard principle kung paano makikitungo at ia-address ng mga leaders yung kanyang mga members, kanilang mga members. However, wala tayong makikita kahit anong transition dito. Wala tayong makikita na proof na ito ay message ni Apostle Paul para sa mga pastors lang. Ito ay message niya para sa buong congregation. Hindi siya umalis sa ina-address niya. Kayo, buong Thessalonian Church, uh, 12 13. Kayo, buong Thessalonian Church, verse 14. Pati yung verse 15, <laughs> onwards, puro patungkol yon sa kabuuan ng church. So therefore, ang sinasabi dito ni Apostle Paul is that the whole church is accountable for the spiritual betterment of the church. Buong iglesia ay accountable sa buong iglesia. Of course, sa mga pastors at office bearers ay double ang accountability. Sabi sa James chapter 3 verse 1. I do not say that many of you should be teachers because we we will be Uh, double yung aming condemnation kung kami maging accountable sa Diyos. Pero, yung buong church ay accountable pa rin sa status sa paikipag-deal nila sa isa't isa. At itong passage natin, 1 Thessalonians 5.14, ang nagpapatunay na ang gospel ministry ay hindi ministry ng isa. Ang gospel ministry ay hindi ministry ng dalawa. Kung dalawa yung pastor. <laughs> Ibig sabihin, ang gospel ministry ng Chief Cornerstone Reform Baptist Church ay hindi burden ng mga kantuba lang. Ni pastor lang. Ito'y burden ng bawat isang covenant member. The ministry is that the ministry of the pastor. It is the ministry of every member of the church. Ito'y ministry ng mga naunang member, ito'y ministry ng mga bagong member, ito'y ministry ng mga babaeng member, ito'y ministry ng pinakabatang member, ito'y ministry ng pinakamatandang member. If you are a covenant member of this church, this is your ministry. Hindi mo pwedeng sabihin, sila lang mag-aasikaso niyan. Sila lang ang dapat mag-deal No, it's your burden as well. Isa yan sa mga napag-usapan namin kahapon nung nasa Cavite kami dahil nagkaroon kami ng topic tungkol sa uh, pagiging biblical ng church membership. At isa yan sa mga reasons kung bakit may mga ayaw magpa-member dahil alam nila na mayroon silang duty. Once you become a member of the local church, it becomes your business. At din yung sinasabi ni Apostle Paul, yung mga members sa church ng Thessalonica the Thessalonian church is their business. Hindi niya ina-address dito yung mga pastors lang. So, every member must minister to one another for their spiritual well-being. Tungkulin ng mga kabilang sa simbahan na alagaan ang isa't isa para sa kanilang espiritual na kapakanan. Every member of CCRBC must minister to every member then ng CCRBC for their spiritual well-being. But how? Paano? Okay, biblical ito. Okay, nakalagay sa scripture, dapat kami mag-minister sa isa't isa. Papano? Papano namin to dapat gagawin? At meron tayong dalawang answer doon na makikita sa passage natin. Una, how was me, must we minister to one another is There is flexibility according to the situation. yung una, may kakayahang umangkop depende sa sitwasyon. At pangalawa, there, is, there should be patience whatever the situation. Ang iisang paraan ng pagtsatsaga sa anumang sitwasyon. So may flexibility, depende sa sitwasyon, at merong ding patience anuman ang sitwasyon. Yan yung paraan kung paano tayo magme minister one another. Verse 14a, nilista dito yung specific weaknesses and enumerate yung specific weaknesses and each must be met using different approaches. May tatlong status na binigay si Apostle Paul at sa bawat status na yon, iba-iba yung paraan kung paano mo sila pakikitunguhan. Una, to the undisciplined, to the idle, isa sa mga kasalanan ng mga members ng Thessalonians dahil sa kanilang maling eschatology. Dahil sa maling eschatology nila, tamad-tamad na sila. Hindi <laughs> na sila nagtrabaho. So, sila ay nagiging disruptive. Nagiging disruptive na sila. So, they are undisciplined. Anong sinabi ni Paul? Rebuke. Admonish the idol. Kapag ganito na disruptive na, matigas, kailangan mong i-rebuke, sharp correction ng rebuke. It's not just any kind of correction, sharp correction. Pangalawa, to the faint-hearted, sa mga discouraged. Ang sinabi ni Apostle Paul is Ang sinabi ni Apostle Paul para sa mga faint-hearted is to encourage. So, sa mga idle rebuke, sa mga faint-hearted encourage, may gentleness. At huli is weak. Yung weak ay weak in faith, weak in knowledge, perhaps, bagong convert. Yung mga weak na ito, ang sinabi, they must be helped with tenderness. So nakita natin dito, hindi iisa yung paraan. Hindi one size fits all. Dito sa iba't ibang categories ng situation. Iba sa undisciplined, iba sa discouraged, iba rin sa mga weak. There is a specific approach for every condition of believers. Therefore, sanctified wisdom is necessary. Pinabanal na karunungan ay kinakailangan sa pagministeryo sa iba't ibang mga estado. The effective address to specific spiritual weaknesses is considerate, personalized, and customized. Ang bawat spiritual na kahinaan ay kailangan ng partikular, tiyak, at pang-individual na mga tugon. Even in the biblical history, makikita natin sa pages ng New Testament, makikita natin sa scripture, may iba-ibang paraan kung paano nakikipag-deal sa mga para sa spiritual betterment ng brethren. For example, our Holy Lord Jesus, ginawa niya ito sa kanila ng mga pagod na pagod na, nangangailangan ng comfort, anong sabi niya? Come to me, all you are, who, who you are, who you are weary and heavy laden, and I will give you rest. Very gentle, yung Panginoong Jesus, para sa mga pagod, pagod na. Para sa self-confident na si Apostle Peter, <laughs> Jesus gave sharp warnings. Depart from me, Satan. Grabe. <laughs> <laughs> Hinawag na Satan si Apostle Peter, sharp. Ang kailangan na salita na gamitin mismo ng Panginoong Yesus. To the disbelieving and doubting Thomas, Jesus Christ was gentle. Okay, touch. Touch this, touch this. Hindi niya, yung resurrected Jesus, hindi niya sinabi kay Thomas, ano ka ba naman? Three years na. Four years na. Brabe ka. Hindi ka pa rin na-resurrect na, na ako. Sila lahat naniniwala, ikaw hindi pa rin. Iba-iba iba yung pakikitungo ni Jesus sa iba't ibang estado. And that is imitated by the Apostle Paul. Iba-iba iba rin yung pakikitungo niya sa mga churches. Napaka-gentle at encouraging ni Apostle Paul sa Philippian Church. Napaka-joyful. Napaka-sharp ni Apostle Paul sa Galatians. If anyone who preach another gospel, let him be accursed. Napaka-sharp ni Apostle Paul sa mga taga-Galatians. At napaka-comforting niya naman sa mga taga-Cesalonians. Hindi iisa lang. So Jesus and even his apostles ministered to different needs in a personalized manner. Iba, -iba yung pakikitungo pag may ministeryo nila sa iba't ibang kondisyon. Sa business, may mga tinatawag na kapag may nagbebenta ka ng mga accessories or what, pal ang sikat na ngayon ay yung customized, personalized na. Yung mag mo, may pangalan mo, yung mga ganito, may mga sarili nyong design, pwede kayong pumili ng, ng tingin nyong nababagay sa inyo, nang pwede sa inyo. Whatever the customer wants, e eh pwede na itong makustomize. Ganyan yung effective means ng pag-minister tuwa another, hindi sa kung ano yung gusto, kundi sa kung ano yung kailangan. Kung ano yung pangangailangan ni kapatid A, dun mo siya i deal Ano yung pangangailangan ni kapatid B, dun mo siya i deal Hindi mo sila pareho. Hindi exactly the same. Hindi photocopy nung inoversight ko nung lunes, yung gagawin ko sa inoversight ko nung martes. They are totally different people with totally different spiritual conditions. May mga pagkakaiba. Ganon din sa usaping medikal. Isipin nyo na lang, pagpunta nyo sa isang clinic, hindi mo pa nakakausap yung doktor, binigyan ka na ng prescription. Kasi ganon yung binigay nyo nung nauna sa'yo. <laughs> Ang sakit mo pala, diabetes, binigay sa'yo tungkol sa utak. Sakit mo pala puso, binigay sa iyo papunta sa pa, panggamot sa lungs. Hindi ganoon, 'di ba? Even sa medical practitioners, kailangan mo nang i-diagnose ng mga doktor bago sila mag-prescribe at yung prescription nila ay specific prescriptions para sa iyo mismo, hindi para sa lahat. There is no such thing as a panacea walang isang gamot sa lahat. Alam nyo, ano na yun, uh, Dr. Kwakwak na yon. pag may nagsabi na, eto, kahit anong sakit mo, ay, ay, kahit anong sakit mo, gagaling ka. Eto lang, vitamin C lang. Hindi ganon. It is a medical malpractice even for doctors to use the same prescription to all their patients. Kaya ang hamon sa atin ito ay magkaroon tayo ng karunungan at pagiging makonsidera sa pag-minister natin sa ating mga fellow Christians, sa ating mga fellow believers. Maging maingat tayo na hindi natin nire-review kung sino yung napangihinaan na. Maging maingat tayo na hindi natin comfort kung sino yung nagmamatigas na. Maging maingat tayo na maging harsh sa mga bago, sa mga mahihina pa. It's do, let us not commit the mistake of doing the exact opposite by thinking na et, eto lang ang gagawin ko sa lahat ng mga makakausap ko. At pwede tayong mahulog sa ganyang klase ng situation, sa ganyang klase ng malpractice, dahil sobrang dali mag-generalize. Sobrang dali mag-generalize. Sobrang hirap at ma-effort na pakinggan ko pa ng pakinggan ng pakinggan at kausapin ng kausapin si brother at sila sister na kailangan ko pang maintindihan muna yung specific situation niya bago ako pwedeng magsalita, bago ako makapag-minister. is very easy kapag dahil sobrang hirap na makinig. But Brethren, we are not called to do what is easy. Hindi tayo tinawag para gawin kung ano yung madali. Tinawag tayo kung, na gawin kung ano yung kinakailangan. Therefore, the congregational task is also a pastoral task. Ang bawat isa sa congregation ay inaasahan ni Heso Kristo na lumago sa kanilang karunungan, na sila rin ng mga hindi pastor ay lumago sa pastoral na karunungan. Hindi lang po si pastor ang kailangan lumago sa na magkaroon ng shepherd heart, na magkaroon ng pastoral wisdom. Even every ordinary member of the local church ay inaasahan na lumago sa karunungan. Magkaroon ng pastoral na karunungan sa paikitungo sa bawat isa. Bawat isa sa atin ay inaasahan na makikita natin dito sa passage natin sa 1 Thessalonians 5.14. In, we urge you, Thessalonians, rebuke the idle, admonish the idle, encourage the faint-hearted, help the weak. Silang lahat inaasahan na magkaroon ng ganitong klase ng pastoral na karunungan. And therefore, that's a challenge for you, CCRBC brethren. Hamon sa'yo, you should sharpen your skills in considering, personalizing in your ministry to one another for the glory of the Lord and for the good of our church. Pangalawa, There should be patience, whatever the situation. May flexibility tayo kung ano man yung sa iba't ibang, iba't -ibang condition, pero merong patience, whatever the condition. May isang paraan ng pagtsatsaga, ano man ang sitwasyon. Ang sinabi dito sa verse 14b is be patient with them all. Yun yung last clause admonish the idle, encourage the faint-hearted, help the weak, and be patient with them all. Sino yung all? Yung lahat ng kahinaan na yun. Be patient sa idle, be patient sa faint-hearted, be patient sa weak. Yung patience na pinatutungkulan dito, yung pagtsatsaga, na pinatutungkulan dito ay sumasakop sa lahat ng anumang klase ng kondisyon. Ito yung heart dispositions toward every kind of spiritual weaknesses. Kahit ano man dun sa mga yon, may wisdom, may pastoral wisdom doon, pero patience ang masasabi natin na one size fits all. Ang patience, ang disposition na masasabi natin na hindi maluluma, saktong-sakto palagi sa kahit anong spiritual na kondisyon at the sight of different weaknesses in the church patience does not give up sa harap ng iba't ibang kahinaan ng mga kapatiran ang biyaya ng pagtitiyaga ang ay hindi sumusuko so when we deal with the different weaknesses of the brethren may pagkakaiba sa approach pero iisa ang disposition that is patience ang ibig sabihin ng patience ay hindi pagtigil. Ang ibig sabihin ng patience ay hindi pag-give up sa pakikipag-deal at pag-minister sa kanila. Di ba tinawag tayo to love one another? Yung isa sa mga, sa mga one another ng New Testament, isa yan sa mga paulit-ulit sa New Testament. Sabi, love one another. And what is love? Sabi sa 1 Corinthians 13.4 Love is patient. Ang pagmamahal ay mapagpasensya. Ang pagmamahal, ang pagsinta, ang pag-ibig ay matiyaga. And I want you to remember na sinasabi to ni Apostle Paul, hindi apart sa kanyang gospel. Sinasabi to ni Apostle Paul, hindi apart doon sa Dios ng church. I want you to remember that God is the prime example of patience ang Diyos sa kanyang ebanghelyo ang tugatog ng itsura at pagpapamalas ng pasensya at pagtatyaga. Mapagpasensya yung Diyos sa mga espesipikong makasalanan. Mapagpasensya yung Diyos sa mga makasalanang may pangalan. Mapagpasensya yung Diyos sa iyo. Sa iyo. Sa iyo. Kaya ang iglesia, When they are doing this, they are reflecting the patience of their God and their Savior. Isa sa holiness ng Diyos, isa sa manifestation ng holiness ng Diyos ay kanyang patience. Nung hindi ka pa mananampalataya, Kristiyano, ilang taong ka naging believer, all your life na hindi ka mananampalataya, until na-convert ka, God has been patient with you. And I would say even ngayon believer ka na may mga weaknesses ka pa. And God is still patient with you. God is still patient with me. In my many weaknesses, in our many weaknesses. Napakamapagpasensya at matiyaga ng ating Diyos. This is our God. Behold your God. Ito yung Diyos natin. He is the Lord and the God of patience. He is a patient father, the patient son, and the patient Holy Spirit. At ito yung kabutihan ng mabuting balita. Dahil sa pagiging makasalanan natin, hindi agad siya tama na. Hindi siya sumuko. Hindi siya sumuko. Hindi niya, hindi niya sinabi na, namumuro ka na, Joseph, tapos na. <laughs> Wala na. Tapos ka na. Hindi. He has been patient. Nagtitiyaga siya. Nagmi-minister siya. Sa kanyang ebanghelyo sa atin. Si Jesus ay hindi pinako sa krus tapos tumigil na siya. Hindi siya tumigil sa ating mga weaknesses. Kaya, how do you know not very patient sa iyong Diyos when you experience this? 1 Thessalonians 5, 14 na nung panahon na napakatigas ng ulo mo, <laughs> nung panahon na nagmamatigas ka sa kanya, pinalo ka niya. That is God's patience. Kapag dinidisiplina ka ng Diyos, hindi yon galit, kristyano. Yun ay pagtsatsaga niya. Kung hindi na nagtsatsaga yung Diyos, pababayaan ka na niya. God will give you up. Bahala ka na sa buhay mo, your will be done. Pero hindi. Pag nagkakasala tayo, kapag tayo ay nagmamatigas sa Kanya, pinapalo niya tayo, dinidisiplina. And that is God's patience. Pagpapasensya ng Diyos yun. And even when we are faint-hearted, kapag tayo ay nangihinang-hinang-hina na, God is encouraging us. May mga pinapadala siyang salita ng Diyos, may pinapadala siyang mga tao para palakasin yung mga nanlalamya na natin ng mga kaluluwa. That is God's patience to you. And when you are beginning your Christian life, sa pagsisimula mo ng kristyanong buhay, palagi kang tinutulungan ng Diyos. God is a patient God. Sa 1 Timothy 1.16, sinabi mismo na yung gospel is a gospel of patience. Ayan yung basahin ko, 1 Timothy chapter 1, verse But for that very reason, says Paul, I was shown mercy, so that in me, the worst of sinners, Christ Jesus might display His immense patience as an example for those who would believe in Him and receive eternal life. In encourage the Apostle Paul, niyo, hindi mapagpasensya yung Diyos sa nyo. <laughs> Tingnan ko. Grabe, pina-persecute niya yung church. Grabe, tinutulog niya yung gospel. Pero nang sabi niya, naging mapagpasensya ang Diyos sa kanya para maging halimbawa at ipakita sa iba that if God and Jesus had been patient with Paul, how much more to you? Yung binabanggit ni Apostle po sa 1.16. Yung sinasabi niya sa 1 Timothy ikaw ba isang tao na alam mo na very problematic ka? Ikaw ba isang kristyano na iniisip mo, you are a very difficult person? Alam mo kung saan ka pumunta palagi problema. <laughs> Palaging may nasasabi. Alam mo, makikita mo ba na ikaw isang kristyano or a person that we, with many, many weaknesses? Hindi lang isang kahinaan na nakikita mo. Ang dami kong kahinaan. <laughs> Mabuting balita. Mabuting balita. The fact that you are not yet condemned now proves God's patience. It proves God's patience. And He is offering to you the good news of salvation. Itong Diyos na nagpapasensya, hindi ka lang pinagtsatsagaan. Gusto ka pa niyang makasama. Gusto ka pa niyang dalhin sa walang hanggan na may kapatawaran at pag-aampon at pagpapabanal at makita siya ng mukaan. Come, repent and come to the lord jesus christ ang diyos namin at hari namin ay isang matyaga at mapagpasensyang dios come repent and believe in our good christ in our patient christ who saves difficult people who saves very problematic people who saves a man or a woman with many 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 weaknesses come hindi ang iglesia ay hindi para sa kanila na walang problema. Ang iglesia ay hindi para sa kanila na walang kahinaan. Ang iglesia ay hindi para sa kanila na mga pag okay ka, tara. <laughs> hindi ganon. Ang CCRBC hindi nag-exist para sa ganon na oops, may medyo problematika, wag ka. <laughs> oops, ikaw medyo okay ka. Oh, okay. Hindi ganon. This is a church of sinners. This is a church to whom God has been patient to whom they received the gospel of patience. Challenge nito sa atin bilang mga believers directly na yung patience ng Diyos, it calls us to mirror it to one another. Dahil naging mapagpasensya yung Diyos sa isang Joseph, kailangan mapagpasensya ni Joseph sa mga kasama niya sa church sa ARBC. It should reflect because God has been patient with you, kailangan, aninuhin, nun, kailangan mag yun sa pagpapasensya mo sa mga patiran. In the context of ministry, sa context ng pag may ministeryo sa kanila, may mga times ka na ba na naisip sa kapwa mo kapatiran, wag mo sabihin, ha? Wag mo sabihin pangalan. <laughs> may na-experience ka ba na kapatiran na pag binanggit yung pangalan, mapapailing ka na lang. O kaya hindi mo tahimik ka na lang, ayoko magsalita. <laughs> Meron ba? The call of God for you is to minister to them and to minister to them with patience. Why? Because you are in the exact same position. You are in the exact same position. Hindi mo palagi nakikita, pero napaka mapagpasensya ng Diyos. Kung iniisip mo, kanina nung tinanong ko, sino yung problematic dito, Sino yung difficult person dito? At inisip mo, ha, oh, hindi ako yun. Hindi <laughs> ako yun. Si, si brother yun. Kung ganun ang naisip mo, you're wrong. You're wrong. Lahat tayo ay may mga kahinaan. Lahat tayo ay may katigasan. Lahat tayo ay may difficult, pagiging difficult. God is very gracious. His love is very patient sa atin. Marahil hindi natin nakikita, it's our blind spot. Pero ang Diyos nakikita niya lahat. And He is very patient with you. And God's patience with you should reflect. doon sa mga kapatiran. Brethren, do not give up on ministering to one another. Si Matt Chandler, isa sa mga pastors na sinundan ko nung earlier magiging Calvinistic, magiging reform. Di ko na alam kung nasan siya ngayon or ano nangyayari. So, wag niyo ko i-critic, quote ko sa kanya. <laughs> kung ano man ang ginagawa niya ngayon sa church nila. Pero, isa sa mga narinig ko sa kanya na tumatak sa akin, ang sabi niya, Love says, I've seen the ugly parts of you and I'm staying. Ito daw yung pag-ibig. Ito daw yung pagsinta. Nakita ko na ako ng mga pangit sa'yo, pero nandito pa rin ako. mag ako. Sabi niya, that's love. Yan yung love ng 1 Corinthians 13.4. Yan yung patience tungkol sa 1 Corinthians 5, verse 14. Na sinabi niya, nakita ko na oh, lahat na ng kahinaan ng tao na ito, pero mananatili ako. And that that is what God did to you. Nakita niya yung lahat ng kasamaan, karumihan, kabaloktutan, kabahuan ng sarili nating mga puso. But God did not give up on us. And even your brethren, hindi mo alam kung sino yung mga sa sa'yo. You do not know. Kung sino yung mga patuloy pa rin nagme-minister sa'yo, despite you. Therefore, CCRBC, reciprocate God's initial patience toward you by patiently ministering to your brethren in Christ. Sana ay gawin mo yan, sundan mo yan sa tumalbog sa iyo yung pagpapasensya at pagtsatsaga na yun. Kinawa sa gawin mo sa iyong kapatiran. Bilang pagtatapos, kailangan mo ang iglesia at kailangan ka ng iglesia. Inaasahan ni Apostle Paul na magkaroon tayo ng members initiative. <laughs> na magkaroon tayo ng inisyatibo sa pagbiministeryo sa isa't isa. At isa sa mga priority natin sa usapin ng pagiging covenant member ay yung spiritual betterment sa mga nakalistang pangalan na nandito sa iglesia. Ilan na po po yung members ng CCRBC? 27? 27. Yung 27 na yon, yan ang inaasahan sa inyo na pag may ministeryohan nyo, minus one kasi ikaw yon. So, yung 26 other members, yun ang inaasahan sa iyo ng Diyos na pag may ministeryohan mo. Nagkaroon ng pag-uusap ang Diyos at si Cain. Ang sabi ng Diyos kay Cain, Where is your brother? Kain, nasa ng kapatid mo? At ang sagot ni Cain, am I my brother's keeper? Tagapag-alaga ba ako ng kapatid ko? Sana, wag nating sundan ang yapak ni Cain, kundi ang maging sagot natin sa tanong ng Diyos, asaan ang kapatid mo? Kailangan maging tugon natin ikabaliktaran ni Cain. I am my brother's keeper. Yes, ako ay tagapag-alaga ng mga kapatid ko sa pananampalataya. Manalangin tayo, Diyos namin, pinupuri po namin kayo at pinasasalamatan, dakila, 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 banal, banal, banal. At inihiling namin, O Diyos, na sa pamamagitan ng text, ng salita nito ay makita namin at matunghayan namin kung paanong lahat ng ito ay unang ginawa mo sa amin. Kaya mo to inaasahan sa Amen. Maggawin namin sa kapwa namin. Holiness is none other than reflecting your image. Kapag naging mapagpasensya kami sa mga kapatid namin, we are being conformed to the image of the Son. We are being conformed to the image of the Lord Jesus Christ. Tulungan niyo po kami o oh Diyos dahil hindi ito madali. Tulungan niyo po kami dahil Kabaliktaran rin ito ng tinitibok ng mga puso namin. Pero sa biyaya mo, maging kawangis mo lalo kami at maging totoo sa puso't isipan buhay namin ngayong 2024, ang 1 Thessalonians 5.14. Ito'y salita mo, ito'y sayo, ito'y tinig mo. Hinihiling namin ito sa pangalan ng mapagpasensyang Jesus. Amen.